mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File. Gusto ng ex ko na mabuntis ako. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga taong araw-araw na nakikinig sa programa mo. Ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na magbahagi ng sarili kong istorya. Sana ay mapili mo ito, maiere at mabasa. Itago mo ko sa pangalang Leah, 30 years old. At ito ang aking secret file. Dati, hindi ako palalabas sa bahay namin. Pero kapag may pinsan akong pumupunta sa amin, doon ako napapalabas. Elementary ako nang makilala ko ang lalaking itago natin sa pangalang Z. Itinuro siya ng pinsan ko. Crush niya raw yun. Paglingon ko, parang nag-slow-mo ang paligid ko. Kahawig ni John Lloyd Cruz na medyo may pagka-raver. Nagbabasketball siya that time. Nakasuot ng white sando at naka-yellow na basketball shorts. Simula nang makita namin yung lalaking yun, tuwing hapon after school, palagi na kaming naglalaro ng pinsan ko. Kasi nga, kapitbahay namin si Z. Nung time na yun, alam ko kahit bata pa kami, alam ko na may nararamdaman na akong kakaiba para sa kanya. Lumipas ang panahon. High school. Nabalitaan ko na may girlfriend na siya. Then year 2018, nang mag-cruise ang landas namin ni Z, nagulat ako nang biglang may nag-pop up sa messenger ko. At pag-check ko, si Z, yung crush ng pinsan ko at crush ko rin. Tinatanong niya ako kung kumusta raw ako. At ang sabi niya pa, balita niya raw ay ikakasal na ako. Nagulat ako dahil mali ang nasagap niyang balita.
Yun pala ang akala niya, ako ang ikakasal. Pero, ang pinsan ko, ang talagang ikakasal. Nung malaman niya raw yun, nakahinga raw siya ng maluwag. Kasi akala niya, wala na raw siyang pag-asa pa. Dumalas ng dumalas ang pag-uusap namin sa chat. Hanggang sa hinahatid sundo niya na ako from school. Late na kasi ako nakapag-college. At kahit may trabaho siya noon, nagagawan niya pa rin ng paraan ang paghatid at pagsundo sa akin. Kainitan man niya ng araw o hating gabi na, just to make sure na safe ako. Lumipas pa ang mga araw. Nagkamabutihan na kami ni Z. December 1 ang sagutin ko siya. Sa totoo lang, hindi ganun ka-smooth ang first year namin. Hindi kasi alam sa bahay na may boyfriend ako. Although, nasa mid-20s naman na ako that time. Stricto pa rin ang mga magulang ko. Palibasa. Hindi kasi talaga siya gusto ng magulang ko. Dahil kapitbahay raw namin. Sa isip-isip ko, ano naman? Masyado daw kasing maliit ang mundo namin. Pero kiber lang. Tuloy pa rin ako sa pakikipagrelasyon kay Z. 3 years. 3 years na ang relationship namin. May mga mangilang-ngilang pagtatalo, pag-aaway, na dahil sa sobrang moody ko, nauuwi sa breakup. 2 beses kaming nag-break sa loob ng 3 taon. Ramdam ko kasing patay na patay siya sa akin. Kaya todo pabebe ako sa kanya. Paano ba naman kasi? Ang tagal na pala niyang may gusto sa akin. Tapos after 15 years, pinagtagpo uli kami. Kaya siguro, ibang klase rin yung nararamdaman niya para sa akin. Confident siguro ako, DJ Rocky. O komportable lang sa kanya. Hindi naman sa pagmamayabang ha. Maraming nagsasabi sa akin, DJ Rocky, na bagay kami. Maganda ako at pogi siya. So maraming masaya sa relationship namin. Perfect match, kumbaga. Yun ang sabi nila. Then eventually, tinanggap na rin ng pamilya ko si Z. Then there was a time na kinakailangan ko nang mag-review for my board exam. Siya ang naging inspirasyon ko para maipasa yun. Para mas lalong maging proud sa akin si Z at ang pamilya ko. Grabe ang sarap sa pakiramdam na para bang kasal na lang ang kulang sa amin that time. Pumupunta ako sa kanila. Pumupunta rin siya sa bahay namin. Pinapayagan na ako ng mga magulang ko na makakasama siya. Na mamasyal kami sa ibang lugar na kami lang dalawa. And by the way, solong anak lang kasi ako kaya kahit medyo nasa tamang edad na ako, stricto pa rin ang magulang ko. Kailangan lang naman kasi nila akong pagkatiwalaan. Wala akong masabi sa ugali ni Z. Ramdam ko ang pagmamahal niya. Hindi lang para sa akin, kundi para sa mga taong nakapaligid sa akin.
Siya yung tipo ng lalaking wala ka nang mahihiling pa. Marunong sa buhay, madiskarte, hindi maarte. Nakakaangat sa buhay, pero mapagkumbaba. Until year 2022. 5 months pa lang ako sa ospital na pinagtatrabahuhan ko nang maghiwalay kami. Third party. Sobrang sakit nun. Pero inisip ko na lang yung mga magagandang bagay na naitulong ni Z sa akin. Yung mga bagay na naibigay niya sa pamilya ko. Akala ko nung una, dahil busy ako na bored lang siya, kaya niya nagawa yun. Nasanay kasi siya dati na halos araw-araw magkasama kami. Ayun, nang babae siya. Nag-message na lang bigla siya sa akin. At nakikipaghiwalay. Ang rason? May personal problem daw siya. Nung tinanong ko naman siya kung ano yon, kung pwede ko ba siyang tulungan, ang naging sagot niya sa akin, wala raw. Siya lang daw ang makakatulong sa problema niyang yun. Hinayaan ko siya. Hindi ko siya hinabol. Nag-move on agad ako. Kasi alam ko, before pa kami maghiwalay, may babae na siya. Ang akala niya lang hindi ko alam. Alam ko na kahit yun ang sinabi niyang rason, na personal problem, hindi yun totoo. Pinili niya yung babae kaysa sa akin. Sobrang sakit nung time na yun kasi sinusubukan niya naming magka-baby. 6 months. 6 months na naming sinusubukan pero hindi pa siguro para sa amin. Then naghiwalay na kami. After ko makagraduate ng college, naalala ko lang, niyayaya niya pa ako magpakasal. Pero tumanggi ako. Kasi sabi ko sa kanya, wala pa akong napapatunayan. Hinintay naman niya ako. Pero hindi niya ako naintay sa pagkakataong yun. Then, year 2024. 2 taon simula nang magkahiwalay kami. Nagkaroon kami ng communication. Nag-reply siya sa isa sa mga story ko sa IG asking, "Kumusta na?" Nalaman ko, nahiwalay na pala sila nung babaeng ipinalit niya sa akin. Mutual decision daw yun. Matanda na kasi yung girl na ipinalit niya sa akin. Around 40s, may 2 ng anak. Hindi siya mabigyan ng anak. At isa raw yun sa mga rason kung bakit sila naghiwalay. Ngayon naguguluhan ako kasi alam ko sa sarili ko na nag-e-enjoy na naman akong kausapin siya. Hindi ko alam kung tama ba na ipagpatuloy kong kausapin siya. Sinasabi niya na gusto niya ka na subukang mabuntis ako. Gustong gusto na niyang magkaanak. Pero wala kaming klarong usapan na magbabalikan kami. So ang gusto lang namin ngayon ay mabuntis ako at magkaanak na kami. Hindi ko alam kung anong bang kailangan kong gawin. O hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sana'y matulungan niyo po ako. Hanggang dito na lang po, DJ Raking. Muli, ako si Leah. At ito, ang aking secret file.